Mga brad, walang daya, hindi pa yung bukas. Pakita mo, hindi pa bukas. Silyado pa yan ha, silyado. Bubuksan natin yan. Wala tayong pork para pang bukas dito, kaya ito lang susi. Tuturuan ko sa'yo. Tuturuan ko kayo kung paano magbukas gamit ang susi. Yan, walang daya yan mga brad ha. Yan eh. Kadakol, ano ne, gusto pa naman pabukas ni kadakol bagang ano ne. Ito palang inumin na to, tawag dito ay Don Lucio. This is product of Italy, red wine. Montepulciano di Abruzzo. Simo bien. Hola, mi amigo. Papel pa lang nga, masakito na. Kutsilyo. Kailangan pa pala nakaka-channel ng kutsilyo. Check this out. Super Pato Magneto. Oh, you don't like it? Paslant baga to. Super Green Pato. Okay, you don't like this one either. Yan. Super Village Pato. Pagkatapos nyong matusok ng paislan, iitok nyo na. Wonder Pato. No. Super Tapos, kayo nasira. Okay. Anong nangyari? Oh, Boss, dito na may inom ni Boss. Pato. Wow, Pato, this one looks great on you. That's just brilliant. Yan. Super Pag Shadow Pato. And here they come, Super Ellie and Super Doll. What is that? Kailangan. Nagkaubak na siya. Super Nina. Kasi may nagsabi kang pwede niyo yung susi ba namin yun? Aram ko, ito tulak mo lang garo pataas. Makukuha natin yan. Nagkaroon ng konting problema. So ayan. Ayan na, tanggal na yung ano. Nasa... Photo later. Sa computer. Sa computer. Sa computer. Kita mo siya. Yan. Ito niyo pasabi. Ano na? Usulo. Ano? Light lang. Nagbartender ako eh. So ayun mga ka-channel, kung hindi nagana yung ano, kung hindi nagana yung susi, meron pa tayong pangalawang option, lighter naman. Sinusunog lang Diyan lang dito part sa baba. Wala pasa? Dahil man pinahiling baga dahil man. Everybody ask me how I know. I smile at them and say she told me so. Everybody ask me how I know. I smile at them and say she told me so. Everybody, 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 everybody. Garo iyo man, iyo nagasakat. Nagkasakat man baga. Subag-ubok man araw kaya nag-ano na baga siya oh, nagtukal liit. Iyo, sige lang, go, go, go. Madali na. Madali na, madali na. Bisa baga, nag-ano na si gilid. Nag-angat na. Madali na nga ni Garo yan. Kaya rin lamang kita nagpupulo. Ayan po, konti na lang oh. Kita niyo umangat na siya. Aratras kang dikit. Wait lang, Kyle. Init na ano. This must be the computer. Boy po, yes! Success! Ganda lang po kabilis pre. Kailangan mo na ng konting tiyaga sa lighter. Patong sa ano na pang... Ano pa? Di tuloy ang saya.
Ano mo darani mo? Piling mo to yung sinulo mo. Yan o. Ah, nasulo talaga siya. Pwede mo sa. Pwede mo sa. So yun po, ganda na po kabilis. Kampay! Hello, Paco. Are you going to school too? Wonderful. Kay! Talaga, dito ka talaga. Pipit-pitan ka talaga. Paco also has a sticker. You, Paco? Paco says you're welcome. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm